Hello mga kasimple. Ngayon mga kasimple, i-share ko po sa inyo mga kasimple. And wala pang mga 10 minutes mga kasimple ha. Maging ano na kayo mga kasimple, electrician. Para po dito sa mga gustong matuto o sa mga yung mga sasakyan mga kasimple, alam mo naman ang medyo mahirap ngayon ang buhay mga kasimple. Wala kayong time na pumunta sa mga electrician mga kasimple, malaking tulong po ito mga kasimple. Tara! Kasimple, ituturo ko ngayon sa inyo mga kasimple paano magbasa ng diagram ng anong relay mga kasimple. Mga kasimple, ang relay mga kasimple, dalawa pong klase mga kasimple. Normally closed at saka normally open. Kadalasan ginagamit mga kasimple, normally open mga kasimple. Pero ginagamit pa rin itong ano, normally closed. Kasi kadalasan ginagamit itong normally closed sa mga air condition mga kasimple, air condition sa mga yung pan, mga auxiliary pan ginagamit itong mga kasimple. So ang ituturo ko sa inyo mga kasimple, itong normally open mga kasimple, para po ito sa mga gustong matutong mag-electrician mga kasimple, at sa mga yung may mga sasakyan mga kasimple na gusto ninyong anong mga kasimple, DIY mga kasimple, no? Kayo na ang gumawa mga kasimple, no? Pwede. Pwede mga kasimple. Do it yourself mga kasimple. So, madali lang mga kasimple. Una mga kasimple, ang relay po mga kasimple, may numbering mga kasimple. Ito. Ito ang mga number niya. 86, 30, 85, 87. Ngayon, ituturo ko sa inyo ngayon kung ano ang function ng 30, 85, 87, 86. Ito po. Ito po yung mga kasimple. Ang loob ng relay mga kasimple. Si 85 mga kasimple. Ano yan mga kasimple? Sa standard na, standard na yan. Si 85 mga kasimple. Ano yan dyan? Mga kasimple, negative yan siya, negative. Si 86 mga kasimple, positive. Si 87 mga kasimple, load. Si 30 mga kasimple, supply, positive. So pareha sila mga kasimple. Kaya lang, ang kaibahan dito si 86 at si 30 mga kasimple. Ito si 30, supply to, solid to siya mga kasimple. Hindi katulad ng si 86. Si 86 mga kasimple, dito mo, dito kadalasan siya yung kadalasan ginagamit ng switch 6, sa switch mga kasimple. So ngayon ha, mag-example tayo mga kasimple, gagawa tayo ng wiring mga kasimple. Ito si battery, di ba? Ito si battery. So si battery mga kasimple, mayroong negative at saka may positive. Ito si negative mga kasimple, nakadirekta na yan sa body. Pinukunik na yan sa body mga kasimple. So nakakunik na mga kasimple. Ngayon, ito si 85 mga kasimple. Siyempre, negative siya, di ba? So ikunik mo siya ngayon na body. Or pwede ka rito, di ba? Kukuha ka rito, pwede ka magdirekta dito. Ikunik mo siya dito. So, meron ka ng supply na 85 mga kasimple, di ba? Ito naman si pin 86 mga kasimple. Positive siya mga kasimple. So, kukuha ka rin dito. Kukuha ka rin dito mga kasimple. Ganyan. So, idaan mo siya ng fuse mga kasimple. Gagawa ka ng, i-ano ka ng, mag-ano ka ng fuse. Para safety.
fuels, at saka magawa ka rin ng switch. So ito yung pinaka switch, ano, switching nila. Switch. Yan. So i-connect mo siya dito mga kasimple. So ngayon mga kasimple, pag may supply na si 85 at saka si 86 mga kasimple, ngayon si coil mga kasimple, ito coil to eh. Ito na sign yung mga kasimple, coil to siya. Ngayon, pag sinuplayan mo siya ng negative at sa capacitive, mamagnet ngayon si coil mga kasimple. So ito ngayon, ito ngayon, ito ngayon si contact mga kasimple. Ganyan yung mga kasimple na kasimple. Kukontak siya ngayon dito. Kukontak siya ngayon dito si, ano, si 87 kay ano, kay supply, kay pin 30. Ngayon, magkaroon ng 40 si load mga kasimple. Okay? So, gagana na siya ang relay. Ngayon, mag-example tayo mga kasimple. Mag-ano tayo ng wiring mga kasimple. Example tayo ng ilaw mga kasimple. Ito si ilaw mga kasimple, no? Light. Ngayon, ang di ba pag sa basic mga kasimple, ang ilaw, kailangan mo siyang supplyan, di ba? Ng negative at positive. Ngayon, ang gagawin mo dito mga kasimple, si ilaw. Ito si negative, i-connect mo dito sa body. Kasi naka-ground si body niya. O pwede rin diretso ka dito. Ganyan. O diba? Meron ka ng negative mga kasimple. Pag supplyan mo naman siya ngayon ng positive, gagana na siya. Ngayon, gagamitan natin ng relay mga kasimple. Kasi si ilaw mga kasimple, malaki ang wattage nito mga kasimple. Hindi siya pwedeng hindi mo gamitan ng relay. Ang purpose kasi ng relay mga kasimple, para hindi matunaw yung si switch mo. Kasi yung mga switch ngayon mga kasimple, lalo na sa mga sasakyan, no? Plastic na yung mga kasimple, eh, malaki ang wattage nito mga kasimple. Matutunaw ngayon si switch, susiraan yung sasakyan mo, masusunog pa. So kailangan natin ng relay mga kasimple. Ngayon, ito naman si positive mga kasimple. Dito mo siya i-connect kay pin 87 mga kasimple. Kay pin 87 sa load. Sa load siya. Ngayon, gagana na to siya mga kasimple. Kasi kinunikan mo na eh. Simulates mo na siya. Nag-magnet na si coil. Di ba? Ngayon, nag-contact na sila dito. So, itong supply niya dito mga kasimple, pinasahan na niya si 87. So, ngayon, nagkaroon na ng supply ito si positive. So, iilaw na si gagana na si ilaw mga kasimple. Ganun lang kadali mga kasimple. Kahit hard. Yung hard mga kasimple, no? Yung negative mo rin. Negative. Ganyan. Pero hindi mo pwedeng isabay yan sila. Example lang din to. Pangalawang example to. Hindi mo siya isabay sa isang relay. Gagawa ka rin ng ibang relay mga kasimple. So, ganun lang din. Ang negative niya mga kasimple sa body, ang positive niya mga kasimple, dito pa rin sa load. Sa load pa rin. Ganyan. Load pa rin mga kasimple. So, ganun lang mga kasimple. So, kaya na ninyong mga kasimple. Kaya na ninyong maglinya mga kasimple na with relay, with switch, with fuse. Ganun lang mga kasimple. Ang electrical mga kasimple. Madali lang. At saka sa ano mga kasimple, mag-comment lang kayo sa below mga kasimple. Ituturo ko sa inyo mga kasimple ang tamang pag-check up ng relay mga kasimple. Ituturo ko sa inyo paano, example, di ba? Kasi minsan may mga sasakyan mga kasimple, yung murado ng label niya, yung mga pangalan niya, kung saan naka-designate ang relay, anong relay ito, sa ilaw ba, sa horn ba, sa air condition, blower, fan, ganyan. So, ituturo ko sa inyo sa part 2 mga kasimple. Paano mag-direktahin, paano mo siya diretsuhin pag
check up kung ano ang wala sa kanila. Ito. Tuturo ko sa part 2 mga kasimple. Okay mga kasimple. Salamat po mga kasimple. Please subscribe and click the notification bell mga kasimple para ma-notify kayo sa mga DIY tutorial natin mga kasimple. So, okay mga kasimple. God bless. Thank you.